Have you ever wondered bakit kahit pareho-pareho tayo ng trabaho, pareho ng sahod, bakit mayroon pa ring mga tao na nagiging milyonaryo? Samantalang karamihan hanggang sahod lamang ang yaman. Kaya sa video neto, pag-uusapan natin ang inner game of wealth. How training your mind first can unlock opportunities sa iyong portfolio. Now, itong video neto hindi lamang about sa pera, it's about transforming kung paano tinitignan ng isang pera or mga desisyon or even your future. Now, stay with me until the end kasi ibibigay ko sa iyo yung aha moment na magpapabago ng pananaw mo, and I'll show you how dividend investing can become your secret weapon. Now, let me ask you, kung bibigyan kita ng 100,000 pesos today, ang tanong, ano yung una mong gagawin? Some people will immediately say travel, ang iba naman ay ibibili ng bagong gadget. And only a few would say, i-invest ko ito sa stock para lumago ito in the future. But here's the point. Your answer to that simple question reveals your wealth mindset. Now, hindi pera ang starting point ng yaman. Ito ay nagagaling sa ating kokote. Because the truth is, before your portfolio grows, your mind has to grow first. Money doesn't solve money problems. Mindset does. Kapag kasi ang ating utak ay naka-wired lamang sa usapin ng gastos lamang, kahit bigyan ka ng jackpot o manalo ka sa loto, mauubos at mauubos lang din yan. But if your brain is trained to grow money, kahit maliit lamang na puhunan, it will multiply. So guys, I want to share to you a story ni JB. Kausap ko siya last month sa aking community and natutuwa ako sa kanya kasi yun nga, from hindi na naniniwala sa pag-i-invest na hindi niya kaya mag-ipon to, yun nga, nag-i-invest na siya today. And ganito yung istorya niya. So si JB ay nagtatrabaho sa Makati and sumusweldo nga siya ng 25,000 a month and he lives alone in small apartment, sabi niya, sa Makati. And yun nga, every weekend kasi ang ginagawa niya ay lumalabas siya kasama yung kanyang mga kaibigan. Ang mindset niya dati noon, basta may sahod, okay na. So ang sinasabi niya sa akin, yung sweldo niya ay binababayad lamang sa renta, sa kuryente, sa pagkain, and sa konting luho na meron daw siya. And at the end of the month, wala nang natitira. Kaya lagi niyang sinasabi, next time na lang ako mag-i-invest kapag meron na akong ipon. And one day, yung kanyang office mate nag-share ng dividend investing sa kanya. Tinawanan niya kasi sabi niya nga na wala nga akong extra, paano ako makakapag-invest. But the office mate kasi niya, ang ginawa ay pinakita yung proof na meron siyang screenshot na every quarter nakakatanggap siya ng dividendo. Now, that's a passive income quarterly na pumapasok sa kanyang broker. Na kung titignan natin, yung kanyang office mate, same lang din ng sahod, 25,000, pero merong pinagkaiba sila. Kanyang office mate, yun nga, nakakakuha nga ng sweldo, pero meron pang side hustle sa pamamagitan ng kanyang dividendo. And ito nga naging turning point ni JB na mag-invest din sa ating stock market. Sinabi niya sa akin, he realized na the difference is hindi yung income na nakukuha niya kung hindi naandoon sa mindset. Ito yung decision to plant seeds instead of eating the harvest. Most people think money is about math. Kung marunong ako mag-budget, yayaman ako. But here's the reality. Money is 80% psychology, 20% numbers. Tignan mo ito. Lahat tayo marunong mag-add at mag-subtract. Alam natin kung magkano ang gastos at magkano ang income. Pero bakit still maraming Pilipino ang walang ipon? It is not because we don't know math. It is because we don't have the right money mindset. When your brain kasi believes, I can't invest, that becomes reality. But when you train your brain to say, I'll set aside 500 pesos per month for dividends, so the numbers follow what your brain decides. Now, how many times have you said this? Wala akong pera. Probably hundreds of times, di ba? Hindi dahil sa wala kang pera, kung hindi dahil yung pera nakaplano na. And sadly, yung planong iyon ay napupunta sa gastos. Kapag lagi mo sinasabi ang wala akong pera, yung ating utak humihinto sa paghahanap ng opportunities. So parang sinasara mo na agad ang pinto. But when you say, I'll find a way, minsan nagiging creative ang ating utak. Napapansin nyo ba ito? Minsan nakakapag-isip tayo ng mga side hustle na pwede nating gawin, nakakahanap ng paraan para makapag-ipon, at nakakahanap ng diskarte. Like sa kwento natin kanina si JB. So let me give you a practical example. So kung kaya mong bumili ng milk tea every other day, ito ay nagkakahalaga ng 150 pesos. So times natin ito sa 15. That's 2,250
50 pesos per month. So, kung ininvest mo yan sa dividend paying stocks, after a year, hindi ka lang mayroon 27,000 pesos na investment, kumikita ka pa every quarter galing sa dividendo ng iyong investment. Yung belief kasi na wala akong pera, ito ay isang trap talaga. So para maisip natin itong gatong thinking, ask this question: how can I make space for investing? So meaning, paano ako makakaroon ng paraan para makapag-invest? Now, ayon sa pag-aaral, karamihan ng mga Pilipino ay nasa survival mode. Ang ibig sabihin ng survival mode, yung goal nito ay para mabayaran yung mga bills, pagkain, at makaraos sa isang buwan. Wala nang long-term thinking. But here's the thing, staying on survival mode, magiging stuck ka lamang dyan. Now, kahit na tumaas ang iyong sahod, tumataas din ang iyong gastusin. Ito yung tinatawag natin na lifestyle inflation. Yung abundance mode, different naman ito. Kasi nakikita mo yung pera na parang boto. Hindi ito ticket na para i-spend mo na agad. So a simple shift para mabago natin from survival mode to abundance mode ay ganito. So katulad ngayon na makakatanggap na naman karamihan sa atin ng 13-month pay. So instead na ipang shopping mo yung 13-month pay mo, why not? Ito yung maging umpisa, maging seed ng initial capital mo para sa mga dividend stocks dito sa ating bansa. That's how you transition from surviving to thriving. Now imagine this, kung nagtanim ka ng small mango tree today, kahit diligan mo man ito araw-araw, protektahan ito araw-araw, pero years later, nagkakaroon na ng paunti-unti ng bunga ang mango tree nito. Then, kapag nag-mature na yung mango tree, every season, tuloy-tuloy na ang bunga nito for life. This is exactly dividend investing work. But here's the catch, karamihan sa atin ayaw magtanim kasi natatagalan tayo sa proseso. Ang dividend investing, ito nagre-require ng patience and belief. You have to believe that small, consistent action today ay makakapagdala sa iyo ng harvest in the future. Because without patience and vision, maaari mong matchap yung tree nang hindi mo pa nakukuha ang bunga. Now let's compare. Sabihin na natin na bumili ka ng latest cellphone na worth 70,000 pesos. Yes, yung cellphone na ito, maganda ito yung flex and maganda naman talaga yung quality. Right? Diba? Pero after 2 years, outdated na siya. Kumbaga parang walang balik. Now imagine, instead yung 70,000 pesos mo ang ginawa mo ay pinanglagak mo ito sa mga dividend stocks. For example, sa Globe Telecom, DMC, or sa mga stocks na nagbibigay ng 5% dividend yield. Now if we compute the math, meron kang 3,500 pesos per year na passive income galing lamang sa dividendo na binibigay ng kumpanyang ito. E nakagandahan pa nun, sa sobrang baba today ng mga presyo ng mga dividend stocks, makukuha mo ito sa mababa na presyo. Pag nakuha mo ito sa mababang presyo, mayroon pa ring capital appreciation kasabay ng dividendo mo. Now tatanungin kita, which is better? Yung gadget na nag-depreciate yung value or yung asset that pays you back? Now guys, don't get me wrong. The truth is, hindi naman talaga masama yung luho. But the wealthy mindset is simple. Build assets first. Let the assets pay your luho later. And another thing, sa culture natin mga Pilipino, meron akong tatlong importanteng gustong i-address. Una ay yung utang. Sometimes we borrow wants, not for assets. Pangalawa, yung remittance or padala. Karamihan sa atin may mga pamilyang OFW nagsasacrifice abroad, pero majority ng mga napapadala ng mga OFW ay nauubos lamang sa mga gastusin o sa mga gastos or short-term gastos. Wala na natitira para pang-invest or pang-bili ng mga assets. So pangatlo, yung Fiesta spending. So pangkaraniwan ito nangyayari sa probinsya. Kahit wala ng pera, may panghanda pa rin. Etong mga habits na ito ay nagagaling sa appearance over assets. Ang ibig lamang sabihin nito, we want to look okay even na nag-struggle tayo financially. But kung isi-shift natin ito, imagine kung yung utang na kinuha natin ay, ang purpose nito ay to build assets or to build business. What if yung mga napadala ay, yung portion nito ay napupunta sa mga dividend paying stocks na makakapag-generate ng future income? And what if yung Fiesta spending ay i-balance natin ito, meron pa rin tayong portion na naitatabi para sa ating investment. So sa culture natin, hindi dapat tayo matali dito kung hindi dapat mag-evolve tayo doon sa culture natin. Now let's be honest, siguro karamihan sa atin lumaki sa kalinyang ganito. Yung pera, hindi yan tumutubo sa puno or money doesn't grow on trees.
Mag-aral ka na mabuti para meron kang magandang trabaho or stable income. Investment, para lang yan sa mayayaman. Now, these money stories shape our financial life without realizing it. And sadly, many of these beliefs ay natatrap pa rin tayo dito. But here's the good news. Pwede nating maririte itong story na ito. Kung ang parents mo or grandparents natin nag-struggle financially, hindi nangangahulugan ganun din ang mangyayari sa atin. So, paano ko ito nasabi? For example, instead of saying investment is risky, i-reframe mo ito sa salitang not investing is riskier because the value of your savings account will eaten by inflation over time. Now, itong mga cycle na ito, makakawala lamang tayo dito kapag we consciously choose new beliefs. And when you apply this belief into action, for example, opening a broker account and buying a first dividend stocks, you prove to yourself that the story can change. Have you ever noticed yung dalawang tao mayroong same opportunity pero isa lamang sa kanila ay nagiging successful? Bakit? It's not luck, it's a mindset. So sabihin natin sa scenario na ito, both friend ay nakakuha ng 50,000 bonus. Si friend A bumili ng mga bagong gadget. Si friend B, ipinanglagak niya ito sa mga dividend paying stocks. Now, 5 years later, si friend A, yung kanyang gadget, wala na. Nasa drawer na lang, hindi na ginagamit. Now, ito namang si friend B, yung kanyang dividend paying stocks, ay continuous pa rin nakakapagbigay ng income sa kanya every year. Ang mga mayayaman mag-isip, hindi yan nangangahulugan na they work harder than anyone else. They think differently lang. Nakikita nila na ang pera ay tool lamang ito, not a reward. They see opportunity in discipline at hindi sa instant gratification. Anong ibig ko sabihin? Sa stock market, pareho lang din. Ang iba, ang tingin sa stock market, ito ay gambling. Pero ang iba naman, ang tingin sa stock market, ito ay isang money-making machine. Both are looking at the same thing. Their mindset determine the results. So the real question is, saang lente ka dito? Alam mo ba, ng ating utak ay very powerful? Sinasabi ng mga neuroscience na kapag binivisualize natin ang success, ang ating utak ay naghahanap ng mga ways para mangyari ito. And kung titignan natin yung mga athletes, usually ginagamit nila ito. Visualizing their winning shot, their winning kick, and pagdating sa usapin ng pera, pwede din natin itong gawin. Instead of always imagining na ubos agad ang sahod ko, start imagining nakaka-receive ka ng dividends. Kasi kapag natitrain natin ang ating utak, nare-rewires ang ating behavior. Kung gagawin mo yung ganitong exercise, manonotice mo na biglang nagka-cut ka na ng mga spending, mga unnecessary expense, and bigla mong napapriority ang investments. Kasi nape-frame mo na sa iyong utak na ikaw ay isang investor na. So let's get practical. Hindi mo kailangan ng 100,000 pesos para makapagsimula. Kailangan mo lang 1,000 pesos or 2,000 pesos para makabili ng unang stock sa Philippine Stock Exchange. So here's the scenario. If you invest 2,000 pesos per month sa mga dividend paying stocks na nag-range yung yield ng 4%, after a year meron kang 24,000 pesos na inailagak sa iyong portfolio. And sa portfolio nakakuha ka na 960 pesos galing sa dividendo na ibinigay ng mga kumpanya. So the game changer here is consistency. After 10 years, so yung habit mo na paglagay ng 2,000 pesos per month, it could be 1,000 of peso na capital sa iyong investment. And also 1,000 of peso na capital galing sa dividendo na nakukuha mo. So yung pinakakay dito, don't wait until you have enough. Start now, no matter how small it is. Now, before we continue, so let me quick share something important. Kung seryoso ka na maging dividend investor, you don't have to do it alone. So that's why I created PSE Warrior. Ito yung platform na build para sa mga Filipino investor na gusto mamaster yung investing dito sa ating bansa. Dito sa loob ng website, mayroong mga guide, tutorials, and mga strategies na design para sa mga beginners and also advanced investors. So dito we cover everything from choosing your first stock to building diversified portfolio to maximize returns,
Plus, meron din ditong community na kung saan naandito yung mga like-minded people na mga investor na pwede tayong makapag-chat, makapag-usap, and makagkaroon ng idea sa mga kapwa nating investors. So, pinaka-goal naman talaga natin dito sa community na to ay syempre financial freedom. Kung nanonood ka ng mga financial or investing videos o nagbabasa ka ng mga books or newsletters and hanggang ngayon feeling mo na overwhelm ka sa mga terms and mga dapat gawin, ang dapat unahin, sa website nito magkakaroon ka ng clear step-by-step guidance. So tingnan mo na lamang ito as a shortcut para maiwasan mo yung trial and error sa investing. Because the truth is, knowledge is power, but only if you apply it with right strategy and right support. Now, mas maganda tignan natin na ang dividend investing ay para itong pag-build ng ating sariling ATM machine. So at first, kailangan mo ito ng effort, kailangan mo mag-save, mag-invest, or magtanim ng buto para yung dividend portfolio mo ay mag-grow. At once na mag-grow ito na enough, makakapag-generate na ito ng enough cash para sa'yo. And the best part of dividend investing, it never runs out of money. In fact, itong ATM na to, the more you feed, mas malaki at mas maraming cash ang maibibigay nito sa'yo. Kaya lagi ko sinasabi, stop working only for money. Start building your own machines that works for you. Which is ito yung ating dividend portfolio. Karamihan ng tao hindi ito pinag-uusapan. So gusto ko lamang itong i-share sa'yo. Pag-build ng wealth, ito hindi nabubuo during exciting part or bull market. Ito yung nangyayari during the boring times. Kung mayroong mga uncertainty sa ating market, ito yung the best part para makuha mo at makabili ka sa mababang presyo and over the long run, makaani ka ng malaking reward sa iyong investment. Ang pagiging isang dividend investor, hindi ito nangangailangan tignan mo lagi ang iyong portfolio, tignan mo lagi yung financials na kumpanya. Napakasimple lamang ng pagiging isang dividend investor. Bumili ka, hold mo, and collect dividends. And after you collect your cash, reinvest mo ito. So nothing dramatic, ganun lamang ang sistema. Now, aminin mo natin sa hindi, karamihan ng mga lumalahok sa pag-invest ay gusto agad nila ng mga past result, no? Pagdating sa dividend investing, kailangan mo ito ng patience nga and vision. Kaya marami mga tao ay nai-scam kasi gusto nila mabilis na kita. And yung mga hype na stocks, pinapasok nila ito kahit hindi naman nila alam yung fundamentals ng kumpanya. So napaka-importante pagdating sa dividend investing, focus, patience, and vision. According sa SWS, 70% of Filipinos are living in paycheck to paycheck. So, ibig sabihin, kapag mayroong mga emergency hospital bills or job loss, diba, yung savings nila ay talagang apektado agad. Or worse, baka ma-wipe out pa ang ating savings. So, ang tanong, bakit ito nangyayari? Kasi, culturally, kasi we focus on bahala na, saka na lang, or enjoy life habang bata pa. Guys, don't get me wrong. Enjoying life is important also. But if you don't prepare for the future, your future will punish you for the decision you make today. Again, uulitin ko, if you don't prepare for the future, your future will punish you for the decision you make today. Before I end this video, ako'y nagpapasalamat sa inyo kasi hanggang dulo ay natapos nyo itong munting video natin. And ako'y nagpapasalamat sa inyo sa patuloy nyo pagsuporta sa ating website. And dahil dyan ay nakakapag-continuous develop tayo dito at nai-improve natin ito. Okay, so maraming salamat sa inyo. And guys, hopefully, itong video na ito ay nagkaroon ka ng idea, kaalaman kung ano yung mindset natin, ano dapat yung purpose natin muna bago natin mapalago ang ating portfolio. Okay, once again, this is Pessi Warrior na lagi nagpapaalala, invest wisely and see you on the other side.